Oh, hello guys. Punta muna tayong Albay sa ngayon. So, check natin habang level 1 at maluwag. Tara, samahan nyo kami. Okay guys, time check tayo. Bago umalis is already 8:48 in the evening. Papunta tayo ng Albay. Depende pa rin kung makukuha natin ng 9 hours to 10 hours kung matapos. Doon tayo pinapunta. Old Zigzag Road. Baro. Banyan sa likod natin. Meron pa dyan na curve. Sobrang curve niyan. Ito yung may pangalan niya. Ayun, sobrang curve. Naayos na yun. May mga tao. Oh, may nag-aantay dyan. Okay, kukuntian. Kukuntian na nagdadaan. 3,000 years later. Lang tayo guys, no? 3 AM na, 3:15 AM. Dito na tayo, location natin is Sitio Crossing, Barangay Tabugon, Santa Elena, Camarines Norte. So medyo malayo-layo pa.
Malayo pa. Maraming aga po. Sa Albay po. Fully vaccinated na po sa Yes po. Thank you po. Hindi na tinitingnan yung vaccination card. Early the next morning. Hello, good morning guys. So ayan, nakarating na tayo ng Naga City. Almost ayun, saktong 6 AM. Chill ride lang. Kaya ayun. Dahil mahaba-haba yung biyahe natin. So, tuloy pa rin tayo. A few moments later, one eternity. Ayun, so hello, good morning. Andito na tayo ngayon. So inabutan kami ng 8:57. So parang lumalabas ngayon na 12 hours kami nakarating dito sa Tabaco City. Ngayon, bumili muna kami ng makakain. Sobrang pagod, grabe. Kasi ang haba talaga, 12 hours dahil sa traffic. Kasi di maiwasan, may aksidente sa daan. So ayun po guys, andito na po kami sa Tabaco. Thank you Lord for a safe trip. So hello guys, good morning. Papunta ngayon tayo sa Mayon Volcano. Yung
sky view nila doon. Mayon rest house na pala. Ayun, araw. So let's go. Planos na papuntang Mayon volcano. Sa Bicol. Mayon skyline. So ayun guys, konting kaalaman lang. Ang Mount Mayon nga pala ay may halintulad ang weather niya sa Tagaytay City dahil sa mataas na level ng lupa. Ayun, aside from weather, meron rin ka makikita ang abandoned building ng sa lower level of the skyline and also zip line. Ibang panoramic view Tabaco Bay. And also, makikita mo ng clear mga towering mountains of Malinaw and Masarata. Kaya pala guys, merong short story lang tayo regarding this sa Mayon volcano. So yung erupted na 49 times in record of the history. According to, Wikipedia, it is currently weekly erupted since January 2021. Last year, sorry. So, ayun, kailangan bago kayo, pero sa ngayon naman, dahil wala naman level yung Mayon volcano, safe naman pumunta sa taas. Ikibalate na lang muna kayo guys bago umakyat, kasi heartbeat po talagang pinagbabawal ang pag-aakyat dito sa Mayon volcano kung merong alert level.
Ayan guys, malapit na tayo. Papansin nyo, meron ng paunti-unting fog na nakikita. Kaya ramdam na talaga ang lamig sa part na to. Kaya sa mga mabilis lamigin dyan, and huwag niyong kakalimutan magdala ng jacket. Sa pagdating dito sa taas, iba ang klima. Ayan, mapapansin nyo, kapal na ng fog. Wala na dito sa Ayan guys. So ayan guys, good morning. Andito na tayo ngayon sa Mayon Planetarium. Explore natin kung ano meron dito. Makikita niyo daming fog. Parang alabag rin dito. Natin. Tara. Oh. Tara. Daddy, picturean ko na kayo.
Ito ang daan. Dito pwede ka mag rent ng cottage, 50 pesos lang yan. So dito yung view na makikita mo. Dito tayo. Kaso medyo maulap nga talaga siya. Sobra talagang ulap. Ay yung pagpala, sorry. Hindi natin makikita yung view sa baba. Kasi yung Mayon Volcano, wala din. Dahil natatakpan ng fog. Pero sa mga lovers and pumasyal dito, pwede. Open na rin naman sila, hindi na rin nagpit. Level 1 nga pala sa akin. So, ayun. Good afternoon guys. Dito tayo ngayon sa Bakakay Albay Resort. Dito tayo ngayon swimming. So, ayan, tara. Tingnan natin yung beach dito. Ayan. Ito yung beach dito. Yan, nandito na tayo ngayon. Itim yung buhangin. Hindi siya katulad dun sa ito, pero okay naman, malinis naman yung dagat. Kaya enjoy maligo dito. Dito lang to sa Bakakay Albay. Dito natin. Ayan. Yun na. Dito naman yung Mayon Volcano. Ayan yung Mayon Volcano. Tapat niya dagat. Which is ito ngayon siya. Sarap ng simoy ng hangin dito. Ayan, pupunta kayo dito guys. Punta lang kayo dito sa may bahay ng Bakakay Albay. Kakakuha kayo ng affordable na beach, pero dun lang sa gusto ng maligo ng okay lang sa kanila kahit hindi white sand. Kasi dito kasi kung mapapansin nyo, yung buhangin dito is black. It is ano kasi siya eh. Dahil siguro malapit siya sa Mayon Volcano, kaya nagdudurog na sand is black. Doon sa may yun yung San Miguel Island, kung pupunta kayo doon, meron doon white sand. Pwede rin doon maligo. From here is 30 minutes from here. Tapos pupunta kayo sa kabila. At doon naman yung tinatawag na Crab Island sa kabila, 20 minutes galing dito. Pero
sa Crab Island. Tinanong ko sa kuya kung bakit Crab Island siya. Dahil marami daw na crab doon. Tapos pag dumating na yung bangka galing dito is umaalis na daw yung mga crab, pero sobrang dami daw mga batuhan doon. Pwede kayo maligo basta arkilahin nyo lang yung bangka dito. Ang bangka nagkakahalaga ng 2,000, so yun na yung babayaran nyo, yung pinaka-arkilan para papunta doon sa Crab Island. At same lang din doon sa kabila, doon sa White Sand, San Miguel Island. Dito naman, pero mas maganda kung mas maaga kasi mas masusulit nyo talaga yung rent sa bangka. Ayan guys, so sa mga nagbabalak kung magpunta dito sa Albay, ayan yung affordable natin na beach, halos dugtong-dugtong lang dito, so kayo na lang mamimili. Ito nga pala yung beach na to is Viento de Mar Resort. Yan siya. So isang ikot po ulit. Yan. Ayan yung vulkan. Hindi nagpapakita yung vulkan eh. So dito tayo, ikot tayo. Napakaganda. Lalo na dito sa hapon tsaka yung umaga, makikita nyo. Yan, kagandahan, malinis na, affordable. Yun nga lang eh, black talaga, black sand siya. So ito na yung Mayon Volcano. So ayun guys, dito na nagtatapos ang aking vlog. At thank you for watching. Please like, share, comment, and subscribe. At sa lahat ng aking supporter, shout out nga pala dito kay Mr. Jomarian TV, Dandan Dalandan, Uncle Jones channel, and also for Kurt Dato. Thank you for supporting my channel. And keep on watching. Goodbye.